is another day. And kasama natin ngayon, Papa. Ministry of Foreign Affairs. May ayusin na kami, guys. See you there. Sobrang traffic, guys. Dahil traffic, kakantahan ko ng aking driver, sweet lover. Para sa inyo to. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. You are the crowd that sits quiet, and since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Ayan, naka-smile yan. Hindi lang halata. Ayan, kaya ko na sa gilid. Para sa'yo yun to. Ayun ako, ang hirap mag-vlog, guys. Diba ako sanay mag-vlog? Pero talaga, gusto kong maging vlog. Nakaka-appreciate nyo ang pag-vlog ko kahit na pag-ganto-ganto lang ako. Di ba, Papa? Yun na lang po support. Sana support nyo rin ako, guys. Oh my God! Ang dami kong white heads. Pero okay lang yan. Mahalaga. Maganda pa rin. So, at dito na kami, guys. Iniwan na lang ako dito sa car ng husband ko kasi wala akong PCR test. Kailangan kasi dito sa any government sector, kailangan meron kang PCR test within 14 days. Pag wala ka na, hindi ka pwedeng pumasok. Pero sa mga malls, pwede naman. So, dito na lang ako maghihintay. Sana mabilis lang matapos kasi nakakainip ko lang akong kausap. A few moments later. Ginulat ako! Ginulat ako, nag-vlog ako eh! Marami! Makakat ako! Yes! Okay na! Masakit sa dibdib! Ano daw sabi? Online na? Online attestation na. Ah, okay. Online. Aramik nang kukuha ng paper. So, online payment na rin na. Okay. Buti naman. Okay. Tara, let's go. Saan tayo? So, saan tayo kakain, Papa? Wasn't the mall, yung place, yung location. So guys, tatry namin yung isang restaurant na bagong bukas dito sa Dubai. Ang may-ari na ay si Zian Gaza, yung sikat na vlogger. Tatry natin. Masarap to doon eh. Tara. Saan pa located? Sa Jumeirah. Jumeirah. Lapit na kami. Sabi sa location, dito na daw sa map. Oh, ito na yata yung Papa, no? Ayan, finally, Wasel Vita. Dito na kami, guys. Let's go inside. Check natin kung anong meron sila. Let's go. Susulitin namin dalawa. Kids! Namiss namin kayo, oh. Dom's Paddy Third. Ang hirap namang hanapin ng restaurant na yun. So parang ito na yun, guys. Out. Patingin, Papa. Ito siya. Takeout. Finally, we found it. Ayan, guys. Yung Takeout Dubai ay
nasa loob ng Ryu Japanese restaurant. Ikain na lang natin. Cheers! Namatay ang bonus. Galingan mo, good luck. Thank you. Sarap. Ubus kaya natin. Let's eat. Sarap nito pa ako. Look at this. Vegetables. And soup. Ito muna. Sorry kids. Pagbigyan nyo na kami, minsan lang kami tumakas at mag-bake nito. Sarap. Tignan natin itong ano. Ang sarap ng ramen nila guys. Ang restaurant na to ay Ryu Restaurant, pero nag-join ang Takeout lugar. Ayan, ito na ang bulgogi. Orange chicken. Ito talaga ang tinikman natin dito. Unahin natin tong cheesy beef bulgogi. Wow, grabe ang cheesy. Ang sarap, grabe. Ang sarap. Totoo nga ang balita na masarap talaga. Hindi na siya marites. Totoong masarap. Punta kayo dito guys. Ang sarap. Tapos yung rice na may flavor. Tikman mo. Napapawaw ko sa sarap. Guys, tikman naman natin yung orange chicken nila. Ito favorite ng kids to eh. Sa mga Chinese restaurant. Ito ang hinahanap ng kids. Chicken orange. May rice pa kaya. Ang sarap siya. Manamis-namis. Pero sa dalawa, ang favorite ko ay sobrang sarap. Mga napapadilihan tayo.
Papa, sa mga niluluto ko, ano yung favorite mong ulam? Ano yung pinakamasarap sa mga luto ko? At naman. Hindi na. Pero ano yung favorite mo? Kukulong ko lang siya. Hindi maisip no kasi lahat masarap. Masarap ang luto. Kukulong ko lang. Thank you sa pag-support sa luto ni nanay, guys. Ito talaga favorite ko. Cheers! Nice to do. Ice tea room. I love you too. Ano ba yan? Ano ba yan? Thank you sa treat. Nice to do. I said May lagay na. nobody but you. Ay! Bagay sa'yo yung pag... Ay, naku, busog ako. Mag-mask ka na. Busog ako na ako. Sarkahin mo ako. Ayan. Magkano? Naubo ka? Naubo ka? Thank you. Thank you po. May patay-ikot po si Mayor. Oh. Uwian na. Hindi mo ko pinagbuksan, ha? Ingat. Ang init-init na sa Dubai. Ang init pa ng ulo ko. Joke lang. So, uwi na kami, guys. Okay naman yung food, yung experience namin sa Takeout Dubai. Takeout Dubai. Ay. Kasi meron dito sikat na Takeout Dubai. Isang brand yata yun, no? Takeout Dubai. So, yun lang naman kasi. So, thank you so much, guys, for watching our vlog, mukbang vlog. Please like the video and subscribe. And then, hit the notification down below and Hit that like button. bye! See you next time. See you all next time.